nag-tour ka, kumita ka na, nakapunta ka na ng farm, libre pa yung pagkain ng company. Saan ka pa? Broiler ka na. Yes! Alive ka? Magmamataga? Pag magmamataga, sabihin mo. Wala ka eh, wala ko brand. Ayan o. Oo. Ta. Kasi nilalaban mo dito pamilya. Sir, pwede ba kita ma-interview, sir? Pwede sir, pwede. Bakit ba tayo nandito ngayon? Ito kasi yung farm tripping na kung saan lahat ng business partner ni Broiler pwedeng sumama, pero kailangan mong bumili ng sisiw ng 50,000, ha? Bumili ka ng sisiw mga brad, no? Na kung saan ang company na mag-aalaga mula sa maliit pa siya hanggang sa harvest, hanggang sa commissary, na kung saan pag nabenta na, magkakaroon ka ng komisyon. Ganon kasimple negosyo natin. Hindi, ano ibig ko sabihin, sir? Anong gagawin natin dito? Mag-uusap lang ba tayo dito o kakain tayo? Sir, sa nakikita nyo, kakain tayo ng libre. Masarap ang libre. Asan ang mga pagkain, boss? Sir, ayan sir, ayan sir. Ayan sir, oh. Ayan sir. Oh, halika sir. Ham, sundan nyo ako. Natin, this is official. Oh. Ibig sabihin, naka-buffet siya, no? Yes. Wait, kung gusto mong kain ka ng kain dito, libre yan. Kumikita ka na, Busog ka pa. busog ka pa. Maraming ka na. Pagkatapos ng kain, Alam pupunta na, na tayo sa farm na tayo. Punta tayo ng farm. Bisitahin natin yung mga alaga natin, Yes, sisiw. mga sisiw natin. Hindi pwede mag... sisiw natin. Oo. Muna. Siyempre para makita nila ako. Yan. Okay. Mamaya na ulit, ha?